So guys, ito yung prutas. Ito yung prutas na ginagawang glue. Oo, ginagawang glue to. Tapos dito kinakain siya guys. Masarap siya. Try natin. So ganyan yung laman niya guys. So hopefully hindi ako mamamatay guys. Masarap siya, para siyang lasang star apple. Kaya lang nagdidikit siya dahil malagkit. Ginagawang glue to dahil sa totoo lang. Masarap siya. So guys,